Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our DIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito nga guys, bagong update ni BUZZBREAK kung saan may 1-day expiration na lang sa pag-cash out ng 500 pesos. At napakahirap nga nito guys, katulad nga nito, sa loob ng 35 minutes, kailangan ma-cash out ko na ito. So ako nga guys, para nga po may ma-invite ako, sumasali ako sa mga group sa Facebook kung saan pwede mong ilagay ang code mo at may chance na gumamit nito. Pero kung wala ng pag-asa guys, dito ako bumabawi sa pagbabasa ng mga articles. So kita nyo naman, makakapag-cash out dito ng 1 peso, 23 pesos, and 92.02 pesos. So ito nga yung patunay na binibigay nila ito in just 2 days. And ito guys, ituturo ko yung best way to earn sa BUZZBREAK. So sa mga bago dito, i-watch mo nga lang po ito hanggang dulo. Kung wala ka pa ng BUZZBREAK, maaari mo siyang ma-download sa Google Play Store or App Store. And guys, si BUZZBREAK is #1 free app ngayon. So, open natin guys. So, ito yung bubungad sa inyo guys. So, click muna natin yung wallet. Tapos, mag-sign up lang kayo gamit yung Facebook. Tapos, after nyo mag-sign up, scroll down nyo lang. Then, kung wala pa kayo na ilalagay na referral code, you can use mine and you can get instant 2,000 points. Just input B24050044. Then, after that, punta lang kayo sa cash out. So, ito guys, pwede nyo makuha agad yung 1 peso. Need lang is maka-earn ng 20,000 na points. And eto guys, para mapabilis ang pag-ipon natin ng points, ituturo ko yung farming tricks.
Before that, download nyo muna yung Click Assistant sa Google Play Store. Ipipaste ko yung link sa description ng video para mabilis nyo ito makita. So ito guys, open natin. Click nyo yung Start Service. Then, lipat lang ulit tayo kay BUZZBREAK. Then, click nyo yung plus sign. Try lang natin sa gilid. Then, click natin itong bilog na may gift sa loob. Then, click nyo ulit yung plus sign. So, number 2 na siya, guys. Itapat nyo lang dun sa may X. Add tayo ulit ng isa. Then, ito, number 3 na siya. Ilagay natin dito. Tapos, back nyo lang. Then, usod natin yung number 1 sa center ng bilog. Ngayon naman, yung setup na. So, click nyo lang ulit yung number 1. Then, gayahin nyo lang yung ilalagay ko. Sa delay time, 5,000. Tama naman yung repetition at duration. Then, i-check nyo lang yung anti-detection. So, back lang natin. Then, yung number 2 naman. So, sa delay time is 5,000 ulit. Check lang ulit yung anti-detection. Yung number 3 naman. Delay time is 30,000. Ayan, so check nyo lang ulit yung anti-detection. So ngayon, i-play natin guys. So ayan guys, umaandar yung bilog. Pag natapos yun, magkakaroon kayo ng 150 points. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this Then, moment. punta naman tayo sa second trick. Kailangan pa din natin ng click assistance. Hold on a second, I love this moment, yeah. So, pili tayo ng isang article, guys. Sagad nyo sa taas. Click nyo yung target na sign. Tapos, i-drag lang simula pababa, pataas. You got me feeling love, even though I hold us up. Tapos, add lang tayo ng isa. Sundan nyo na lang, guys. You got me feeling love, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am. Then, set up lang natin yung number 1. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Delay time is 50. Number of repetition, make it 5. Then, check nyo lang yung anti-detection. Second, I love this moment, yeah. So, sa number 2, wala na kayong babaguhin. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Pag natapos nyo, play nyo lang. So, ayan, umaandar na siya, guys. So, dito, guys, makaka-earn tayo ng 300 points. Stay a minute, another. So, kung mapapansin nyo, kusa siyang nagbaback kahit hindi nyo siya i-touch. Stay a minute.
So dito guys, may max lang na 50 times per day sa tricks. Yung unang tricks, pwede ka maka-earn ng 7,500 points. Sa second, 15,000 points. So 22,500 points agad yun guys. So ito guys, try natin mag-cash out. So ito 93 pesos diretso sa GCash ko.